Ang sardinas. Wow. Ang sardinas na pampahaba ng buhay. Ngayong quarantine, meron nito sa lahat ng bahay. Ayuda galing kay gobernador, mayor at kapitan. Pero bakit may isang batang Valenzuela na utak? Sardinas ang laman. Huwag na lang po natin banggitin ng kanyang pangalan. Nilait lahat ng tao dito sa province ng Pangasinan. Wala daw kami pambili ng sardinas. Wika ko naman. Bakit pabibili? Kung gumawa, kaya ko naman. Sinabihan pa kaming mabaho. Sagana naman kami sa tubig poso. Di tulad sa bahay nila. Sagana sa Puso Negro. Naliligo kami, ilang beses naming naisin. Sa tubig dagat kami ay sagana. Sariwang isda, pati mga tao dito ay sariwa. Kilalang bagoong na isda, ito ba'y iyong natikman na? Kilalang bagoong na isda, ito ba'y iyong natikman na? Ako po ang inyong kapantat. Huwag nyo na lang itabi sa akin yang bata, baka mag-amoy maampak. Sa sariwa naming alamang, ikay mag-aamoy bilasa. Utak mong malasardinas na lata. Pag walang laman, mag-iingay talaga. Pangit man kami sa inyong paningin. Maghugas ka man ng kamay ngayon, maampap ka pa rin. Di gaya ng alamang namin na bagong hango sa kamarin. Aming gobernador, pogi ang bansag. Gloria Diaz, isa sa pambato ng aming luyag. Sa probinsya, sardinas sa aso pampurga. Marami ka pang bulate sa iyong bituka? At baka pati utak mo, ito'y umakyat na. May bendazol di natanggapin ng iyong katawan. Ilang beses ka mang humingi ng tawad. Sa social media kami handang makipagrambulan. Pangasinense pa talaga ang iyong inasinta. Mukha mo parang ingron lang at durog na paminta. Huwag mo nang hamunin ng mga kapantat dahil mas lupa kay pantat. Di ko alam paano tatapusin ang tula, kaya ganito na lang. Nagagagatak si ka. Isa pa. At mga kapwa ko Pangasinense na. Sa dulo magsasalita. Nagagagatak si ka.